Paging Dr. Gary C., please proceed to the geriatrics department. Hello po! Ako po si Dr. C. Gary C. po. At ang topic po natin ay tungkol po sa pagsakit ng batok o sakit ng leeg. Well, madalas ako makarinig ng ganito. Doc, ang sakit-sakit po ng leeg ko. Eh, hindi ako makalingon sa kaliwa, hindi ako makalingon sa kanan. Yan, mga ganyan. Para akong robot. Ganyan, no? So, itong pag-uusapan natin ay hindi po masasabing seryoso palagi. Minsan, pwedeng ngalay lang. Mali lang yung una na ginamit. Medyo napakasobrang, napakataas. O kaya napakababa ng unan. O kaya natulog na ganun ang posisyon mula natulog hanggang sa nagising sa umaga. So, dahil sa posisyon na halimbawa nakaganyan, ay pwede mag-cause ng pananakit ng ano yan, no, ng leeg, no, ng batok. Pero ang tanong, kailangan bang gamutin? Eh, kadalasan yung mga mild or sinasabi natin bahagya lang na kirot, eh pahinga lang ng mga ilang araw. Kadalasan sa loob ng 3-4 na araw, medyo okay na. But may mga sakit ng batok na dapat bigyan ng pansin. Bagamat ang pinaka-common na pagsakit natin ng leg o batok ay kadalasan masasabi natin na may kinalaman sa arthritis, no? Yan yung tinatawag na cervical arthritis, no? Cervical spine. Ang isa pang tawag dyan ay cervical spondylosis. So usually pag masakit batok at nagkataon eh in-advise na magpa-x-ray, makikita mo doon sa buto ay nagkakaroon ng mga tinatawag na degenerative changes. So pag narinig nyo po yung salitang degenerative changes, ibig sabihin po nun ay pagbabago sa inyong buto na maaaring may kinalaman sa pagtanda. Okay, tandaan nyo po yan, ha. Then pwede naman na masakit ang batok dahil may mga bone spurs, no? Yung parang mga butong umusli na hanggang ngayon hindi malaman bakit nangyayari, pero may mga haka-haka na baka nagkaroon ng trauma. Halimbawa, na tamaan, na dulas ka, tumama yung buto mo, maaaring yun ang pinagmulan, no? So, pag-uusapan natin ngayon, ano ba mga posibleng dahilan bakit sumasakit ang inyong leg o batok? No? Hindi ko maintindihan bakit, kasi pag sinabi sa Tagalog kasi batok, leeg, eto leeg eh. Eh, di ba parte ng leg to? Yun nga lang, ang tawag mo sa likod, nape, di ba? Nape pain. Pero we're talking about more or less the neck, no? So, pag-usapan natin ano yung kadalasan daing, paano ang description ng daing, ano yung mga dahilan, paano maiwasan to, ano yung mga pwede nyong gawin na tulong sa sarili, ano yung kadalasan mga binibigay na gamot, kailangan ba ng operation? Ayan, pag-usapan natin. So, unahin natin sa symptoms, no? I'm sure lahat naman tayo nagkaroon na ng ganitong problema, pagsakit ng leg, no? Ang number one na dahilan ay strain o kaya poor posture. Yan ang number one na dahilan. So, yung mga nagko-computer, palaging matagal ka nagko-computer, eh, nakaharap ka lang dyan, nakaupo ka lang, mga ilang oras, eh pwede ka magkaroon ng muscle tightness or spasm. Yan yung paninigas ng muscle. Then, magkakaroon ka ng pakiramdam na parang limitado yung paggalaw nyo ng ulo nyo. Parang hindi mo matingnan papuntang kanan, nahirapan ka inigalaw o kaya pakaliwa. Ang masama niya pag nagkakaroon ka na ng headache o pagsakit ng ulo. At ang masama, pinakamasama siguro, ay yung pain ninyo, ay paggrabe ng paggrabe. Lalo na, merong isang particular na posisyon ng ulo nyo. Pag ito'y ginawa nyo yung ganung posisyon, parang ang bilis ho sumakit. Lalo na pag ginawa niya ng long period of time. So kadalasan dyan yung mga tao na nasa computer. So, symptoms-wise, kailangan ko na bang pumunta sa doktor? Eh, hindi naman siguro. Pero ito yung mga babantayan nyo. Kung ang sakit ay sobra ng sakit. Sobra na. Yung bahagya, baka nakukuha lang sa pahinga, warm bag, cold bag. Pero pag yung sobra na, tipong ang kasama ng sakit ng batok nyo ay may kasama pagsakit ng ulo at umabot na to ng mga ilang araw. So, kung isa, dalawang araw, ay baka makakuha sa pahinga. Pero pag isang linggo naman, isang linggo na yan, tapos tuloy-tuloy ang sakit, palala ng palala, kailangan nyo na magpatingin. Kung may kasama ng matinding pagsakit ng ulo, lalo na kung may kasama pamamanhid,
mapakaliwa o kanan bahagi ng mukha hanggang dito sa may bandang braso. So tandaan niyo po 'yan, ha. Tapos yung manhid may kasamang parang tinutusok-tusok, pinapardible, pagkatapos wala kang grip. Yung wala kang lakas, maski humawak ng baso, parang pakiramdam mo hindi mo kayang hawakan at nanghihina. Ang isa, kaliwa o kanan. Kadalasan, isa lang eh, kaliwa o kanan. Okay, so pag meron kayong ganyan, pumunta na kayo sa doktor, magpatingin na po kayo. Okay, ngayon, ano yung mga possible causes? Bakit nangyayari yan? So number one, muscle strain. Nasubukan nyo na ba yung bigla kang napalingon, mapakanan, mapakaliwa? Pagkalingon mo, aray-aray-aray, sakit. Parang biglang merong muscle na nahila. So yan yung parang, kumbaga sa basketball eh, ikaw ay natapilok, nagkaroon ka ng strain, di ba? So, isa yan. Number two, worn joint. Yung worn joint, ibig sabihin eh, napudpud, naluma. Kadalasan yan sa mga may arthritis, osteoarthritis. Then, nerve compression. May naipit na mga nerves o ugat na nagbibigay sa inyo ng matinding pagkirot. O kaya injury, basketball, nahampas yung likod, boksingero, nasuntok at biglang nagkaroon ng matinding whiplash. O kaya whiplash dahil sa aksidente. Then number five, mga sakit na tulad ng rheumatoid arthritis, meningitis, cancer at iba pa. So ito yung mga possible causes. So, kung muscle strain, nothing to worry, pahinga lang, warm compress, stretching, baka makuha na yan. Kung yung joint mo naman, napudpod, o dahil sa cartilage nyo, may mga therapy, may mga supplement na pampatubo ng cartilage na importante para masuporta ng mga buto nyo. Kung bone spurs naman, baka naman pag minalas-malas, kailangan pa ng operation. Pag nerve compression, baka ang dahilan niyan ay meron kang herniated disc. Kumbaga na umusli ang inyong intervertebral disc. Okay, nagkaroon ka ng bone spurs na nag-iipit sa inyong nerve. Pag ganun, traction o kaya physical therapy, pag minalas-malas, operation. Injury, pinaka-common yung whiplash. Yung whiplash, alam niyo ba yung nagmamaneho ka? Ito, nangyari na sa akin to eh. Nagmamaneho, tapos biglang nabangga yung likod mo habang ikaw ay nakatigil lang. Yung biglang pagbangga na hindi ka naghanda, parang tumilapon yung inyong ulo pampatalikod. Okay? Then yung mga sakit na nabanggit ko, kailangan ma-address natin. Yung mga rheumatoid at kung ano-ano pa. So, pag pinag-usapan, paano maiwasan na magkaroon ng ganito? Siyempre, number one, para maiwasan to, ayusin nyo po yung position ninyo. Yung tamang posture. Yung posisyon niya ng pagtulog, posisyon niya pag kayo nagtatrabaho, may mga tinatawag na ergonomics, yung mga tamang upuan, importante rin yan. Okay? Then, make sure, kung kayo nagko-computer, lagyan mo naman at least na mga every 15 minutes, mag-break ka muna, unat-unat mo muna yung inyong batok, yung balikat. Adjust nyo yung mga upuan, yung desk nyo, yung taas ng computer nyo, yung taas ng silya, upuan, lahat yan importante na yung monitor ng mata nyo, ka-level ng inyong mata. Avoid nyo po yung inyong ginagawa na, kasi nung una panahon, yung di pa masyado uso ang cellphone, di ba? Yung mga telepono ng landline, di ba nilalagay natin dito? Nagsasalita tayo, iniipit natin dito. Yan, isang dahilan yan para magkaroon din kayo ng problema sa muscle nyo sa leg. So yung tinatawag tucking your phone between your ear and your shoulder, iniipit yung telepono. Ayaw ko sa cellphone, di yata magawa sa cellphone yan eh, no? Then, avoid nyo yung paninigarilyo. Iwasan magbuhat ng mabibigat na mga bagay, pati nga po paggamit ng shoulder bag, mga kababaihan. Make sure, hindi masyado mabigat po yung inyong bag. Dahil pag palagi po mabigat yung sa kaliwang side, for example, kaliwete ka o kanang ka, may isang shoulder nyo na dala-dala po yung bigat at naapektuhan po yung inyong leg. So, kung magdadala kayo mabigat, mas gugustuhin ko pa dalawa. Dalawang shoulder bag ang dalhin nyo, mga misis, para dalawa sabay sila mabigatan. Hindi yung isa lang. Okay? Biro lang. Pero mas maganda, mag-body bag na lang kayo, lalo ng mga lolo at lola, body bag na medyo magaang lang ang dala nyo. Kung hindi, belt bag, mas maganda pa kung tutuusin. Okay? Then, kung matutulog kayo, make sure tama po ang inyong sleeping position. Tinuro ko na yan sa mga nakaraang kong mga video. Sana mapanood niyo po.
Then, paano din na-diagnose pa ang ganitong problema? How do you diagnose kung ano talaga yung sakit o ano yung dahilan? Kasi iba-iba ang posibleng dahilan, di ba? So, ang mga diagnostic tools, usually imaging tulad ng X-ray, CT scan, MRI. But kadalasan by asking the patient question, by doing physical exam, nagkakaroon na ng idea yung doktor kung ano talaga yung problema. Pag hindi makuha doon sa mga pinayo ng doktor, maybe that's the time na mag-advise ng CT scan, MRI, at iba pa mga test na mas high-tech, yung mga EMG, electromyography. Tine-check mo yung muscle, pati yung nerve, pwede natin i-check yan. At may mga blood test to rule out other medical condition. So, ganyan po nalalaman kung ano yung dahilan ng pagsakit ng inyong batok. Ngayon, anong treatment? Doc, anong treatment? Kadalasan ganito narinig ko, Doc, anong gamot? Teka muna. Pag treatment, kailangan malaman natin ang mga sumusunod. Dahil hindi lahat ng sakit ng leeg, ng batok, ay kailangan mo kagad bigyan ng gamot. Usually, mga mild to moderate, pahinga lang yan eh. Tapos mga 2 weeks, 3 weeks, obserbahan nyo muna, pahinga lang. Warm compress lang, mag-self-medicate tayo sa bahay, mga paracetamol lang, maaaring makatulong, okay? Pero pag talagang matindi na yung sakit, yung tipong may kasama ng pagsakit ng ulo, mga nabanggit ko kanina, may pamamanhid, ayan, kailangan na natin talaga pumunta sa doktor, okay? Kadalasan, pag pumunta na kayo sa doktor, eto na. Siyempre, unang-una yung medication. Oral medication, muscle relaxant, anti-inflammatory drugs, mga iba, bibigyan ka ng celecoxib, mepenamic acid, mga ibuprofen, naproxen, at alam nyo na lahat yung mga yan, di ho ba? O kaya bibigyan ka rin ng mga muscle relaxant. Yung iba, binibigyan pa nga ng mga gamot na tinatawag na tricyclic antidepressant. Antidepressant, pero ang effect niya ay para makatulong na mabawasan ang inyong pain. So, depende sa anong gamot ipapayo sa inyo ng doktor, base sa kanyang evaluation sa inyo. So, yung mga gamot naman yan, minsan over-the-counter lang, yung iba naman kailangan ng reseta. Ngayon, ang medication pwedeng oral, pero minsan baka binibigyan din ng injectable. Yung mga injectable naman, depende sa klase. Minsan ang binibigay, o masasabi natin kadalasan, ay yung mga steroidal. So, mga steroids ang binibigay para mabawasan ang pamamaga at kirot. Maraming makatulong sa isang banda, panandalian, pero kung hindi nyo po gagawin yung mga pag-iwas sa mga dahilan ng pagkakaroon ng ganitong problema o kaya yung mga exercises na dapat nyong gawin, dapat gawin natin, baka naman magiging after ilang buwan, inject ng inject na lang sa'yo, paulit-ulit, di ba? So, sa mga worst cases na hindi talaga kaya ng mga self-help, yung tulong pang sarili, baka kailangan nyo ng physical therapy. So, physical therapy, so yan na yung mga therapy, no? So, yung mga physical therapies, tuturuan kayo ng mga proper exercises. Tapos, sila mismo, tutulungan kayo mabawasan yung pain nyo sa pamamagitan ng mga sumusunod. Pwedeng tense. Yung tense, para may kinakabit sa inyo na parang kinukuryente ka. Pero mahinang kuryente lang na ang purpose niya, ini-stimulate niya yung muscle to lessen the pain. Then, pwedeng traction. Yung traction, yung parang sinasabit ka. Pwedeng sinasabi ka na gumagamit ng weights o kaya pulley na hinihila-hila yung leg nyo. Pwedeng nakahiga, minsan pwedeng nakaupo, depende sa ituturo sa inyo ng physical therapist. Pwede nyo rin gawin sa bahay yan. So, kailangan lang supervise din kayo ng doktor o kaya ng physical therapist dahil hindi naman pwede basta-basta hilain yung batok nyo, di ba? Baka mamaya magkaroon pa tayo ng problema lalo sa maling paghila dahil mai-irritate nyo po yung mga ugat natin o mga nerves na tinatawag. So, pwede rin mag-advise ng short-term immobilization. Ano yung short-term immobilization? Nakakita na ba kayo ng mga neck collar? Dalawa yan, hard saka soft, no? Sinasabi, nalagay nyo sa leg nyo. Inaangat nyo ng ganyan. Ang purpose yan, inaangat yung mga buto dyan para yung ipit ng nerve ay mabawasan. Maaaring panandalian, lalagyan ka ng ganyan hanggang mag-heal o gumaling yung mga naiipit na nerve. Okay? So, may soft, may hard. Yung soft, ang kagandahan, nagagalaw-galaw mo pa siya ng maayos. Pero yung hard, talaga kang para ka nakasimento. Oo. Ang disadvantage ng hard, pag matagal mong gamitin, yung muscle nyo, parang nasanay na siya nakaganyan. Pag tinanggal mo, ang hirap. So, kailangan tinatanggal, tinetherapy, kinakabit.
hindi pwedeng tuloy-tuloy na nakakabit. Okay. So yan po yung mga short-term na tinatawag na immobilization para hindi mo siya ginagalaw masyado. Mapahinga. Okay. Pag minalas-malas, eh malas talaga eh. Ginawa mo na lahat tapos ayaw maalis yung sakit. Eh baka naman pag in-MRI, may makitang problema, baka kailangan ng surgical procedure. So surgical procedure or other procedure like steroids injection. Sa surgery, kadalasan, eh, ito naman ginagawa sa very rare cases kung saan talaga may naiipit na doon sa inyong spinal cord. So kailangan na nating operation para ma-relieve, mabawasan, maalis yung pagkaipit na ugat na tinatawag nating spinal cord. So pwede naipit yung spinal cord o may nerve root na nagkaroon ng compression o pagkaipit. Eh doon talaga wala tayong kawala, kailangan na natin surgery. Okay. So lifestyle and home remedies. Ano yung mga pwede niyong gawin sa bahay? Yung kayo mismo magbabago sa inyong sarili. Ito wala na bibili sa drugstore, di ba? So ito po 'yon. Lifestyle and home remedies. Over the counter pain reliever. O sige, pwede naman paminsan-minsan, paracetamol o kung ano man. Alternate niyo ang paggamit ng heat and cold. Okay? So ina-advise ko sa mga pasyente ito eh. Alternate heat and cold, then home exercises. Ano ibig sabihin ng alternate heat and cold? Ito po yung mga alam natin na mga gadget. Eh tayo mga mga gurangski. Pasensya na po ha. Pag sinabing gadget na, gadget na mga senior citizen, ito yung gadget niyo. Cold bag saka warm bag. Okay? O kaya BP apparatus, glucometer, yung pag-check ng sugar, kailangan nyo ng mga pulse oximeter. Yung mga yan ang gadget ninyo, no? Sa ayaw sa gusto nyo, yan na po yung gadget nyo. So, cold and heat. Pag sinabi alternate, pwedeng 5 minutes i-apply mo ng cold doon sa area na masakit. Hindi lang sa batok, hindi lang sa leg, pwede sa tuhod. Cold mo na 5 minutes. After 5 minutes, alisin mo na, lagyan mo heat. Heat naman, hot naman. Then after 5 minutes, isalitan mo. Isalitan nyo, gawin nyo mga tatlong beses, salitan yung dalawang yan. Nakakatulong yan sa ibang pasyente. Minsan naman, sensitive yung pasyente. Pag malamig, lalong sumasakit. May iba naman, pag mainit, lalong sumasakit. So, I would like na kayo mismo, bilang pasyente, obserbahan nyo kung saan kayo makakaramdam ng ginhawa. Kung cold, edi cold lang. Kung warm, edi warm lang. Pero may pasyente ako. Pinatry ko po yung alternate hot and cold. Hot and cold. Aba, nag-improve yung kanyang pain, nawala. Okay? So, depende sa inyo yan. But you can try it. Okay? Ngayon, when we talk about neck exercises, mahaba to. So, sa susunod, yan ang tatalakayin ko, ha? Walang absent, ha? Lahat ng mga nanood na itong lecture ngayon about neck pain, dapat present po kayo. Dahil gusto ko, sa susunod nating pagkikita, nakasuot po kayo ng tan-tan-tan-tan sportswear. Mag-rubber shoes po kayo. Mag-short pants at mag-sando po kayo sa susunod nating tatalakayin tungkol sa mga exercises of the neck. Loko-lokong doktor to ah. Neck lang ang i-exercise. Pina-rubber shoes pa ako. Pina-short. Basta, gusto ko ha. Lahat ng manunod sa Sabado ah, naka-short pants. Ha? Tapos, naka-jogging pants. O kaya, pwedeng naka-rubber shoes. Sando. Kung gusto nyo mag-tight. Tapos, handa nyo na po yung mga wristband. Yung mga towel nyo, handa nyo ha. Yan ang pag-usapan natin, neck exercises. Okay, tuloy natin yung lecture. Ano pang pwedeng gawin na alternative medicine pagdating po sa neck pain? Pwede po ito mga ito, acupuncture, chiropractic, o kaya massage. Nasubukan nyo na ba? Masakit yung batok nyo, yung balikat nyo, yung upper back nyo, minasahe ka lang na wala yung sakit. Aba, totoo yan. Nakakatulong yan to lessen the pain, di ba? To relax the muscle, nare-relax ang pain. Nawawala ang pain pala. Acupuncture. Ano yung acupuncture? Ayun yung pinagtutusok ka. Para kang dart, no? Tutok-tutok-tutok-tusok. Hindi masakit, ha? Akala ng iba masakit. Hindi po. Mas masakit pa yung kinurot ka, eh. Pero siyempre, ang pupuntahan yung mga acupuncturist, yung talagang marunong. Yung needle, yung disposable, huwag kayo papag na pinakukuluan. Ako po. Okay? So, may mga gumagawa talaga ng ganyan, acupuncture, na nakakatulong po yan na mabawasan ang pain nyo. Safe po yan kung marunong yung gumagawa. So, certified practitioner, bahala kayo maghanap. Okay? Basta sterile needles ang ginagamit, disposable needles. Okay? Then, yung sa chiropractic naman, ito ang ginagawa, minamanipulate yung inyong spine. Eh parang kukrok, pinapatunog yung iba.
Well, make sure din na yung marunong din, no? Dahil merong iba, baka after nung session niya, lalong sumakit. So, ito pina-perform to para sa spine ninyo, ang tawag chiropractic adjustment. Okay? So, gumagamit ng konting puwersa sa mga joints kung saan po pwede gawin yan sa leg. Pero uulitin ko ha, ingat ha, bagamat minimal risk lang naman to kung marunong yung gumagawa. Then, massage. Wow, sarap. Ang sarap niyan, massage. Ako, addict din ako sa ganyan, no? So, every time minamassage ka, pakiramdam mo, hindi lang yung leg mo nare-relax eh, pati isip mo eh. So, wag lang kayo pagpapamassage, tapos palagi kayo may hawak na cellphone during massage, no? So, it manipulates the muscle of the neck. So, nakakatulong yan para ma-relax ang inyong muscle to lessen the pain. So, ito, combined with your doctor's recommendation, sa tingin ko malaki may tutulong na itong mga ito. So, make sure lang kung ano, huwag magsa-self-medicate kung matagal na yung pain, lalo na kung may iba pa kayong mga medical concern. Please see your doctor. Okay? Malinaw po ba yung aking paliwanag? At kung meron pa kayong mga ibang gustong topic na hindi ko pa na-discuss, pwede kayong maglagay dyan sa comment box. Please naman, pakilagay naman sa comment box kung anong masasabi nyo sa lecture ko. Madali po bang intindihin? Ha? Kaya nyo bang sundin yung mga pinapayo ko? Siyempre, pag nagustuhan nyo, mag-invite naman kayo ng mga friends nyo. Kayo talaga, yung iba sa inyo, nanonood, natutuwa. Masaya kami. Ang ganda ng paliwanag. Oh, laking tulong mo. Pero hindi man kayo tumutulong sa ibang tao. Tulong kayo sa ibang tao. Kung may kaibigan kayo na may, halimbawa, ganitong concern. I-text nyo na. O kaya, i-PM nyo. Sabihin mo, oh, pare, mare, darling, sweetheart. Eh, di ba masakit ang batok mo palagi? Masakit yung muscle mo ng leg? Oh, may stiffness ka palagi? Panoodin mo itong video na to. Okay? Kung nagustuhan nyo, as usual, thumbs up naman dyan! Pagkatapos, huwag kalimutan, mag-subscribe, at syempre, click nyo na rin po yung notification bell. Maraming salamat po sa lahat ng mga nanood. Ako po, si Dr. Gary C., ang inyong gabay! Sa kalusugan, bye-bye!